Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi ba ikaw? Hindi ba para itago yung mo na hindi ang Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa Kimotin Channel. Dahil sa nalaman nga ni Doc RJ ang tungkol dito sa lihim ni Moira na siya nga ang tumulak nito ay dito naman nagalit na galit itong si RJ na nagbabanta sa kanyang sarili na humanda daw itong si Moira dahil hindi niya magugustuhan ang gagawin ni RJ sa kanya. Samantala, naghahabulan nga ngayon itong si Moira at RJ dahil kung gusto niyang malaman na kung anong dahilan ni Moira na kung bakit tinulak si RJ dito nga sa hagdan. At hindi pa nga handa itong si Moira na harapin daw ang kanyang asawa at magpaliwanag dahil pinoproteksyonan ni Moira ang sikreto nga sa tunay na pagkatao dito ni Zoe na hindi si RJ ang tunay na ama nito. Kaya nagawa niyang maitulak itong si RJ sa hagdan. Sa kabilang banda, tumitindi pa rin ang awayan dito ni Annalyn at Zoe dahil sa narinig naman dito ni Annalyn na kausap itong si Moira ni Zoe at dito na nagsisinungaling itong si Zoe na si tita ni Risa nga raw ang kausap nito at dahil hindi mapakali at hindi kumbinsido itong si Annalyn ay dito naman na kinuha ni Annalyn ang cellphone ni Zoe at dito niya nalaman na si Moira nga ang kausap nito at narinig mismo ni Annalyn na tungkol sa pagtulak ni Moira kay RJ nga sa hagdan at dito rin na pinapaamin ni Annalyn itong si Zoe subalit tikom pa rin ang bibig nito at nanatiling hindi aminin kay Annalyn kung ano nga ba ang tunay na At dito rin na ipinagtataka ni RJ na kung bakit nagkakagulo din dito sa Apex at dito na nga. At naabutan nga ni RJ na nag-uusap itong si Annalyn at Zoe. At dito rin na sinabi ni Annalyn na alam na daw nila ang lahat na ito nga si Moira may pakana sa nangyaring aksidente. At hindi lang iyon na corner na nga nila itong si Zoe at wala na nga kawala at pinapaamin na nga ni Doc RJ na kung bakit nagsisinungaling ito sa kanya at kung ano daw ang motibo ni Moira na kung bakit itinulak itong si RJ sa hagdan. Kaya wala na rin choice itong si Zoe kundi ipagtapat dito kay RJ na yun nga ang dahilan. At matagal nang alam ni Zoe na itong si Moira ang nagtulak nito. Subalit ay pinoproteksyonan din ni Zoe itong kanyang ina. Nang sa takot na hindi, ma baka makulong daw ito. Kaya naman dahil dito nagalit itong si RJ. At dito rin na inamin ni Zoe na nagawa lamang daw iyon ni Moira. Dahil sa takot na baka malaman daw ni RJ na siya ang hindi tunay na anak nito. At ang tunay na ama ay walang iba kundi itong si Carlos at sinisisi naman ngayon ni Zoe itong si Moira na kung sino ba ang tumulak kay RJ ay siya naman, kaya siya ang nagdadala ng problema at sumagot naman itong si Moira dito kay Zoe na hindi ba na itulak daw niya itong si RJ dahil pinoproteksyonan niya ang kanilang lihim na hindi malaman ni RJ kung sino ang ama, ama dito ni Zoe kaya nagsisihan ang dalawa hanggang sana karating na nga dito kay Lynette ang tungkol sa sinabi ni Analyn na narinig niya mismo kay Zoe na itong si Moira ang nagtulak nito hanggang sa nangungulit na rin itong si dito kay Carlos na ini time ay puding sasabog ang kanilang sekreto kaya mas maigi na uunahan nga ni Carlos itong si Zoe na magsabi sa sa kanya na siya nga ang tunay na ama nito. Kaya sunod-sunod nga ang mga sikreto na mabubunyag bukas. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap lalo na ngayon na pananagutin na nga ni Doc RJ itong si Moira sa lahat-lahat ng mga kasamaan nito sa kanya at hindi lang sa kanya. Pati din dito, kinaanalin at lenet. Yan lang po aking karagdagan dito sa update at maraming maraming pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking mountain channel. Hanggang sa muli, bye bye!